Tamo nga naman, nakagupit din tayo ng isang vlogger, isang namimitik sa mga park, sa mga lugar kung saan may mga pwede siyang i-content. Ating nabidyuhan, siya naman ang ating napitikan ngayon. Gawa natin ang haircut tutorial. Si Skatik, bumisita pa mula sa Lopez Quezon. Maraming salamat sa iyong pagbisita. So gawa natin siya ng haircut tutorial. At number 2 na clipper guard. Napansin ko kasi yung kanyang buhok ay medyo mataas yung hairline sa may likod ng tenga. Tapos yung kanyang patilya ay maikli. Kaya ang naisuggest ko sa kanya ay taper. Bagay sa kanya yung gupit na taper basta mababa lang. Low taper bagay sa lahat ng klase ng buhok. Pwede niyong subukan yung ganitong klase ng gupit. Ang kanya palang content ay nagpo-photoshoot siya sa mga namamasyal sa mga park. Gumagawa din siya ng video. Ganito lagi yung pamamaraan na ginagawa ko. Ginagamitan ko siya ng suklay sa may parting ibabaw. Tinutulak ko yung buhok para hindi na tayo mahirapan magputol. And then kapag nakapagbawas na ako gamit ang clipper guard, nag-overcome na rin ako. Ito yung nauusong gupit ngayon. Parati, ganito lagi yung ipinapagupit ng ating mga client. Kaya kadalasan inyong makikita yung haircut tutorial ko sa mga ganitong klase ng gupit. Sa mga beginners na mga barbero, pwede nyong subukan yung ganitong pamamaraan. Trimmer, sa paggawa ng guidelines, hindi naman masyadong manipis dito sa may likod ng tenga kapag taper, lalo na kapag matataas yung hairline. Huwag natin masyadong nipisan. Tama na yung mga siguro 2 o kaya 1.5 yung clipper guard gamitin natin. And then, pwede naman nating rekta na tanggalin na rin yung patilya sa pa-slant na pagbawas gamit ang ating trimmer. Magaan dapat yung ating kamay, tingnan yung aking kamay at pulsuhan lang yung gumagalaw. Para hindi mapasobra yung pag-motion natin, mababang-mababa lang. And then number 1 na clipper guard. Ginagamitan lagi natin ng clipper guard unti-unti para hindi mapwersa yung pagnipis. Yan yung purpose ng paggamit ng ating clipper guard. Kapag walang clipper guard kasi dinidirekta na, maaaring mapataas yan, napupwersa yung pagputi. Napupwersa yung pagnipis. Kapag may clipper guard unti-unti, ay nagkakamero siya ng proper blending. 0.5 pagkatapos ng number 1, yun yung malimit natin gawin na proseso. And then, tanggalin natin yung clipper guard, zero close, para matanggal yung pinakang pagitan ng white and dark area. Ganon din dito sa likod. Ayun, bagay din sa mga ganitong gupit, sa mga kulot. Number 1 yan, pwede sa mga kulot. Matataas ang hairline, tapos yung mga flat ang ulo sa may parting likod nito. Hindi masyadong mataas. Yun yung suggestion ko sa inyo, lalo na rin sa mga plat sa may part ng likod. Huwag masyadong manipis at huwag masyadong mataas. Si Sir Overcome sa pagbabawas ko para putulan natin yung haba. Tingnan natin sa lahat ng mga anggulo and then texture para mabawasan yung bigat ng dulo. Yung medyo pass forward natin ng konti para hindi masyadong mahaba yung ating video. Lagyan ng pomade para naman magandang tingnan at sumunod yung kanyang buhok. Ayun, para na siyang si Jose Rizal. Nakataper na si Jose Rizal. Okay, ang ganda ng dating ng kanyang gupit. Ahita na natin para masulid. Okay, bagay na bagay sa kanya yung ganitong klase ng gupit. Napangiti naman si Skatik ang ating bisita. Maraming salamat mga kabarberos.